Hanapin natin si Bin. Hanapin natin si Bin. Looking for Bin. Nasaan kaya yung loko? Lugi ako, nasa ibabaw ko eh. Tapat, dito na ako sa tapat ng Chongsan. Dito makita, nasa kabilang lengke eh. Nasa na kaya yun? Nasa ka, loko? Hindi ka pa pababa. Hindi na nakita. Ayun, huli. Huli ka, Bin. Huli kita, loko. Paunahan na kita. Nakita mo ako? Sige, sige. Alam mo ah. Yan, pinakamasamang ugali na vlogger, oh. Pinakamasamang ugali na vlogger. Pinakamasamang ugali, oh. At nasakdo na lobot. Yan, pinakamasamang ugali na vlogger na nakilala ko. So, kita nyo yan, nakita nyo yan mga Grabe. boss. Ito na naman kami, nagkita na naman kami. Babari lang kami din sa tapat ng Chongsan. Sa birthday dyan mga kosan, makikita nyo may ibang kong vlog, diba? Kasama ko si Bin. Tapos kayo yung channel ko, andun sa mga kulitan namin doon kay Mira. Oh, yan. Tapos, ganun din na bumili na kami ng balloon saka ng cake dito kay Goldilocks. Ready na yung cake, ready na yung cake. Ayun mga kosan. Si Bin gumastos niyan eh. So, presahin natin si Mami Bell Vlogs, si Mami Bell. Nice one din. Andun na sila? Check ko. Parang uulan pa oh. At madadaldal Sipag natin mag-vlog ni Bin oh. Ayan. Napakasipag mag-vlog. Hindi kasi siya nakapag-vlog ng maayos ko eh. Kasi Hey Sham, let's go. Saan tayo magtatago? Vlogger talaga. hindi magkatago. Saan tayo magtatago? Saan ba? Dito ba sila? Just, Let's go, let's go. Dito na tayo sa La Brea. Oh my God. Sama natin. Guys! Hi! Ay, wait! Video! Ulitin natin guys. Balik ka, balik, balik. Balik tayo. Sige na. Hi, Mami Bell. Wala nag-reply. Hi. Ano, wait lang. wala, busy na nag-usap-usap eh. Wow. Wait, ano ba yan? Balik kayo doon. Grabe ka kasi, Ira eh. Yung itsura mo kasi, pagpasok mo gulat na gulat, ikaw yung nagulat. Grabe si Ira nagulat eh. Nasaan sila dito? Happy birthday. Hi, Mami. Sana nagkita naman ng camera. Nandiyan ka pala. Oo naman. Ayaw mo lang akong pansinin eh, pero nandito talaga ako. Yan si ano. Grabe si Ira eh. Janela, surprise! Surprise guys, kung ano hindi nyo alam. Happy baby shower! Happy baby shower! Matagal na namin ito na plano. Last month pa ate. Grabe! Oo, grabe totoo. Last month pa to. Balak namin pupunta sa bahay. Butik na mag-move lang. Yes, guys, last month pa to. Anong petsa na? Napunta ka nila lang kayo sa bahay namin tayo lumipat kayo sa Hindi, lumipat dapat talaga sa bahay nyo. Kaso lang, ano bang nangyari? Itong mga to, dapat talaga sa bahay mo, pero itong mga to, itong dalawa, saan na ba? Akala ko sa bahay na, kasi ganun bago-bago na. Guys, dito nyo binigay. Upunta ako dito. Sabi ko yan. Ganun kakaliit, no? Uy, thank you ah. Saan kayo galing? Buksan natin. Wow, yung bagong phone na yung gamit. Sana shower. Thank you. Binyagan na yan. Binyagan na nga, okay na. Talaga may ganyan talaga kayo pag Kaya nga, di ba? Nangyayari. Para yung hangin. Ay, hello. Hindi, parang hindi naririnig yung ganun yung hangin. Tumanti sa camera ko yung nakaraan eh. Ignorant kayo pag ganyan nung last sabi ko. Oh, touchscreen pala. Oo, that's Kaya right. nakikita ko na yung sarili mo. So, salita ka na. Magsasayaw ba? Kailangan mo magsayaw sa ano? Kailangan may dance number. Twerk na Kailangan kasi. magsasayaw ako. Guys, twerk it. Up, sayaw daw. Ayan na, wow! At saka si Walk Ops, Life. ayan o. Hello. Kasi makulit na siya before. Ayun, ito na yung cake. Yan na. Joke lang. Ito na yung time na Kailangan si yun. Aliyah. Ako talaga. Ito na yung time na yun. Wow! Ulitin natin. 1, 2, 3. Happy baby shower. Ulitin. Congrats, Lorenz. Ang dami mo. Hey!
May darating pa. Kung ano sinasabi nito, sabi na nagpapa-advise daw kasi yung daming problema. Ito, kasi uwi na sana siya, Ego. My God. Kasi nga, advisean mo naman ako, sabi ko sa kanya. Kaya kinulit-kulit. Sabi ko, wag ako kasi baka gagatuan ko lang. Hindi, maganda mag-advise dyan kay Ira. Oo, inom ka lang, hayaan mo lang, ganun. Mag-inom ka lang, maglasing ka lang, ganun. Sirahin mo yung buhay mo, ganun. Dapat ganun sinabi mo sa kanya, mami. Uy, okay na. Masaya ng life. Back to school na, mi. Oh, college ka na ulit? Nice. Wait lang. Kunyari, ito na lang yung candle. Ayan yan. Ay, ano yung anak ko. Siyempre, hindi Ayan yan. papatalo. Kala niya may ano. Silid. Siligaya. Birthday. Thank you so much. Hindi expect na meron to. No. Naiyak ka? Kaya chinek ko si ate, Naiyak ka, balik naiyak ko ka? na yung mic. Ako na rin. Ang ganda naman ng camera, grabe. Sony, Pindutin mo na. Ang video to, video. Yan. Kunyari mag-vlog ako. Yung Yan. ano na ito? Ay, kami na. Thank you so much, Baguio Influencer. Especially to Mami Irene, Mami Shamira, and Vin, and Ayan o. Thank you. Walk of Life. Ano ba? Yung pangalan ko, di mo alam. Walk life na. Walk life lang lagi naalala. Magka-chat tayo. Salamat. Oh, yan. Dito nung camera ko. Ganda no, grabe, walang ano. Uy, shoot mo. Pindutin mo. 50mm to eh. 50mm MP O yun na. Yan, play mo. Yan, game. Okay na. Kita ba niyan yung pagkukulang ko? Kitang-kita niya kasi nakamakro yan. Hoy. Ganda naman ng camera yan, grabe, halimaw. Oo, may nauna na. Ipa-slice na natin dito. Mag-order na Game. tayo. Delikado mga bata. Okay na yun. Mas nauna yung order kaysa Ano, dun sa Bell ano, no? Pilsen. Sa bakit? Nagbibisito din sila. Simple lang sa tayo. Pasimple. Sanay na sanay. Nice. Pwede talagang kainuman tong mga to eh. Ano yan? Graphics pala. Hello, brother. Brother. Game. Kwento ko na. Di ba nag-usap tayo tungkol sa lobo? Tapos nasa Mercury kami, nakapila siya. Bin, 2 lobo daw. Pagpasok niya sa 2 lobo mo. Sa Mercury, order ng lobo. Kaya nga eh, nabibig siya ng music. Nasabi niya lobo. Kaya tuloy yung counter parang, Yung babae Ipan na pa nung babae. sir, gusto niyo ako na mag-blow niyan? Sabi mo siguro sa'yo. Dalawa pa. Oh, 2 pa ha. Dalawang round. Pinapacheck kung ano ba kami dito. Palubo yun. Na-stress na yung isa din. Hindi siya makapagkwentuhan. Oo, Mami Sham. Buti na lang, hindi ko dala na ako, hindi 4 yan. Kaya mo yan. Alin na kayo, dito na yung naabangan nyo. Sam, hindi pa dumating yung red horse mo. Pagod na pagod si Mami Shamira. Sam, wala pa yung Sito Jean. Ay, wala ba? Kaya nga, Oo. I'm waiting for the Sito G. Oh, game. Mula mo edad ko. Mami Sham. 32. 51? Or baka 28. Kasi, Kasi, ewan ko, feeling ko. 28. To 32. Hindi, isa lang sir. 30. 30. 31. Mami Bel. 31? Mami Ira. 34. Lea. Hans. Ito si Hans. Ano? Brother. Magkahamali ka ng sagot, pumapatol ako sa bata, loko. Kinabahan si Hans. Sige na, hula ka lang, joke lang. Pero kung 28, pero 30. Kasi parang pwede maging bata. Pero, kasi yung eyes mo wala kang Walang wrinkle. Apakabata ko tignan. 35. Pero ka-age mo na yung tatay ko pala. Dapat, suntukan kami ng tatay mo. Ano na? 31. Magto-31 ngayong September. Tama. Halos tama. So, magkano na bibigay? Siya. Yan. Ay, yan. Go.
nakaharang ng camera po. Nagka-camera ako nangaharang. Sige, we'll go home. Let's go home. Yan. Ay, yan, ay. Tingin ka rito. Tapos medyo half face lang. Kunwari, hindi ko alam. Stolen. Yan, kunyari stolen. Yan. Very nice the weather. And, you know. Ay, syempre mo yung pie. Yan. Pagkain niya. Ay, buksan na. Ginawang patungan. Pwede ako tikman natin. Excited na sa pay eh. Okay. Mahal, loud. Wait lang. Okay, congratulations. Say Go. congratulations. 5, 6. Ready? 1, 2. Happy birthday to you. Kaya, balik ka na lang yung magkakanta-kanta nila. Yan, yung para. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle, 1, 2, 3. Charot. Baby shower pala. Big. Bakit big on the water? Ah, big and Hello? Mami, masaya ka? Siyempre naman. Na-surprise ka? Yata nga pala, surprise. Sabi niya, happy birthday. Pagbasok, ay, baka birthday niya. Oh no. Hindi mo pa alam na para sa'yo yun? Yung pagpasok. Hindi kasi sabi niya, happy birthday. You have to wait. Nakita ko na-review ko yung video siya una nag-react. Sabi niya, Huli siya ate ko ba? sabi niya, ayaw na pagpasok na. Siya una Nagulat. nag-react. Hindi marami siya una nag-react. Nakita ko doon sa video. Sabi ko kasi ba, asan sila? Tinatagalan ako. Pag yun, lumaki yung... Tapos yung kanta kasi happy birthday. Kasi sabi ko, baka birthday niya. Hindi tuloy si ate ang na-shock. Happy baby shower. Dapat ganun pala. Happy birthday. Kala ko may ginawa sa kasalanan. Kasi sa ingay natin. Pinatawag si Mami din. Mahal naman, bakit yan? Yan naman, si Dada. Si Dada. Hello, Dad. Nakikidada. Nakita ko nga, Dada nga rin tawag ko eh. Dada kasi dun sa sa video ni Mami din eh. Lagi kasing kaya Dada Ang rin dami tuloy. lang gumagamit ko. Dada no. Dahil dyan na nakain. Dada. Hello po. Pwede ito, sabi ko, may Kiss muna dyan, kiss. Hello sir. Sana Yan. Kiss Dada. Yan, yung magkamuka. Ay, magkamukha ka. Siyempre, pati yung nanay. Wait lang. Wait, borrow. Ay, sige lang. Pati yung nanay. Happy family to. Hello, sige, Cairo. Fire sa place na. Oh. Ano sa labas? Laway na laway ka dyan sa pay. Kanina pa. Kanya pa nga titignan eh. Ayun na, kumpleto na. Pang. Lafang na. Sila mag-picture. Gutom pa naman si Bin. Uy, grabe kakakain lang natin sa SM kanina. Oy, wish niyo naman kay baby. Ay, Mami Bel, anong naisip ng pangalan? wish pa. Wala po. Wala pa? Ang haba naman ng pangalan. Shamira kaya. Shamira. Secret. Shaira, pinagsama. Shaira sa atin. Ligaya at Shamira. Huwag siya mira kasi maingay. Ligaya at Shamira. Lalong mag-aira, no? Mas lalong maingay. Sabi na. Tuturuan niya lang. Oo nga, no?